Ito yung surprise ko sa'yo, Snake. Oo. Tadang! Ate. Happy ka? Oh, happy kay ko. Ganang. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And welcome back to my channel. Yay! Guys, so good morning. Kakagising ko lang. Bibisita lang ako sa garden namin. Wow! Titignan ko lang yung gaano kalaki na yung pechay namin. Laki na ng pechay namin. Wow! Tapos yung mga carnivorous plants. Ito. Uy! Ano tawag dito? Ay, ito pala pitcher plant, guys. Carnivorous din to. Yan o. Wow! Ito yung Venus flytrap, guys. Venus flytrap. Na-amaze ako kasi first time ko makikita nito, lalo na yung sa vlog ni Jerome. First time ko makikita ng Venus flytrap. O kahit anong carnivorous plant na yan. So, guys, may plano ako ngayon. Ayan yung ate ko, bibisita na din siya sa garden niya. So may plano ako ngayon, guys. Yung plano ko ngayon, isi-surprise ko si baby girl. Wow! Surprise, baby girl! Surprise ko si baby girl. Hindi naman yung surprise na grabe surprise. Pero, kasi simula nung dumating ako, di pa ako nakapagbigay sa kanya. So, sa kanya, sa pamilya ko. Sa pamilya niya ako magbibigay. Wow! Surprise ko siya. Tatawag ako sa kanya mamaya. Surprise ko ng grocery. Ilang months din lockdown, di ba? Tapos di rin nakauwi si baby girl sa kanila, kaya ako na lang yung maghatid ng grocery niya. Bibilhan ko na lang yung family ng grocery niya. Wow! So yun, doon pa sila. Kagising lang namin. And see you later. So guys, paalis na kami. Tutulungan nila akong mag-shopping. Mag-shopping. No, mag-grocery kami. Pero iba yung may plano ako. May plano ako sa shopping namin ngayon. Paalis na kami. Tara, let's. Tara, let's. So guys, andito na kami sa mall, sa grocery. So andun yung isa. Social distancing. Yung namin ngayon, bibili kami ng grocery. May tig-isang basket sila. Tapos yung gagawin ko, I'll buy everything they can carry sa isang basket. Tapos yun yung dadalhin namin kina Snake. So walang limit to, walang time limit to. Kaya lahat ng kasya dito sa basket nilang dalawa, bibilhin namin. Tapos yun yung dadalhin namin. Wow! Ready na kayo? Ha? Hindi, dapat di pa rin. Kasi isa-isahin natin. Ikaw muna ang tapos siya ulit. Oh. Yan muna mo. Kaso masyado malaki yan eh. Saan ba yan? Para sa mga kapatid ni Snake. Sige, na lang yan. Na lang yan. Parang, tawag niya? Bonus kasi masyado malaki. Ano pa? Then start tayo dun para hanggang First mga biscuit din. Ano ba magandang juice dito? Feeling ko mas masarap tong mas masarap tong apple blend. Apple blend. Ha? Yan na lang. Gusto ko yung mga 10 ganito. Isa na lang para baka gusto nila mag-juice. Kunin mo yung bag mo, baka maano yung bag mo. Dagdag sa space yan. Or gatas. Ano yung mas magandang gatas? Birch tree. Mas masarap birch tree. Ay, hindi. Mas mura, pero mas masarap yun. Yan. Bear brand. Saka ng mga basic needs sa kanya apit na yung mga luho. Ano ba? Mas maganda yung 3-in-1 coffee? Yan yung kape puro. Mas maganda yung kape may gatas na. Ito? Ito lang. Pareho na pala. Ito. Ovaltine. Ovaltine, sige. Yan na lang. May lalagyan pa.
Pwede sila maglagay dyan ng energen. So, then, dalawang flavor. Oh, yan. Dalawang flavor. Ito, baka bili lang ng tinapay. Sandwich bread. Yan, baka gusto nilang kumain ng tinapay. Dito mga noodles. Ito yung chicken. Lagay mo ng chicken. Di ba, wala ba silang yung isang pack? Isang pack na? Yan na lang. Beef. Igsa 10 na lang para 10 beef. 10 beef. Wala naman. 5. Pansit Canton. Chicken? Pansit Canton din. Kunin mo na yung bulb mo. Pansit Canton. Saan ba yung Pansit Canton? Wala dito. Hindi na tayo sa kabila. Walang ibang Pansit Canton yan. Ano? Tapos ibang flavor. Okay. Mga dilata, kay Japet na lang yung mga dilata para ano. Mga toyo tsaka suka yung para magluto sila, di ba? Kompleto, no? Ketchup. Ketchup. Katsup. Kana yun. Isa pa yan. Mantika, may mantika pa pero masuk. Kay Japet na lang yung mantika. Toyo tsaka suka na lang. Suka. Suka. Yan po. Pwede pa yan. Wala na space, oh. Meron pa yan. Ito, mantika. Wow. Ano na? Pwede pa yan. Kaya pa yan. Sabon na ano na panligo. Yun, yun. Ito, skateboard. Sabon na panligo. Sino na yun? Yun, dalawang flavor. Dalawang flavor daw. Dalawang flavor. Dalawang flavor. Tikman mo, natikman mo. Kasi naglalaba minsan mama niya. Ay, hindi lang minsan naglalaba. Kaya panghugas din. Pwede pa yan, basta kung pwede pa. Okay. Sige, kaya apit na naman. Sa'yo, mga... Anong bibili mo sa kanya? Mga dilatapit, mga dilatapit. Wala pa, shampoo sila nun. Shampoo, pet shampoo. Shampoo? Oo. Ito. Ano ba magandang shampoo? Ito. Yung ano yung may... Ito yung may ano... May pump para... Kukuha din kami ng isang sakong bigas, guys. Pero mamaya na lang sa last part kasi sa counter na yung isang sako. O ito, asukal. Isa lang? Sige, ano? Ilan ba? Ilan mo? Anim. Ha? Anim na ano? Sige. Tapos beef loaf. Saan pa rin? Ano dito? Hindi po ito sponsored. Tuna. Fresh ka, yan fresh ka. Mas masarap yung fresh ka. Paborito namin yung fresh ka tuna. Parang ako lang din. Pag walang ulam. Sabi nga tayo na lang mag... Pag walang ulam si Bunso, yan po yung kinakain niya. Pag ayaw niya yung ulam, yan yung binubuksan niya kagad. Sardinas. Ito yan sa dulo. Sardinas. Ano ba masarap? 555 bata mo? Ay! Ligo. Sa barko, ligo yung ano. Oh, ligo yung... Oh. Mas masarap yun. 5 tapos ibang flavor naman. 5? Tapos ibang flavor naman. Itong pa niya, makirin. Swan. Youngstown. Mackerel. Sige. Yan mackerel. 5 din. So hindi parang ako na yung nag-gusto. Sige si Bunso na ikaw na pita bantay. Actually, walang twist yan. No? Walang twist to. Kung ano lang dapat bilhin. Tinapay. Oh, para may pares yung may partner yung ano, yung ladies choice ay yung ano. Maubos din kagad yan. O isa lang para may partner lang yung ano nila. Oo, kung pinitas ito.
Walang ref sila, Snake. Walang ref sila, kaya hindi kami bibili ng mga... Yan, daing. Invited. Banggit. Yan, gagawin. Tapos kayong hiniwa. Yung marami. Yan, toothpaste. Para dalawa. Yan, lotion. Ito na lang para sa mama ni... Para sa mama ni... Mama ni ano, sa mama ni Snake. Mga kapatid ni Snake. Ilan ba sila lahat? Ito, dalawa na lang yun. Guys, di pa puno yung ano ni Drappet, pero wala na kami mabili. So, bili na lang kami ng mga biscuit. Ito. Saka candies din. Ito. Huwag yan. Ito lang may mga flavor. May mga flavor na Mentos. So guys, ito na yung lahat na ano namin na nakuha namin. Puno na. Actually guys, sobra na tong dalawa, kaya binilhan na lang namin ng mga biscuit saka mga hilig ng mga bata para sa mga nakababatang kapatid ni Snake. So yan na po yung nabili namin. Saka may isang sakong bigas pa. Yan guys. Yan sa ilalim, hindi sa amin yan, kaya nandun sila. Ito lang yung kay Snake. Ikaw magbayad yung? Doon wala akong pera. Oh, daming pera. Patingin. Wow. Oo, dami. May ano. 400,000. May 400,000. Tulong ka dito. Ba't ka lang nakatayo? Tulong ka dyan. Yes, Jafet. Balik ka, Pet. Mga alagad. Bilisan niyo mga alagad. Ayun sa gilid. Grabe, arrange talaga. arrange. Oh, magic! Tinutulak pa nila, akala nila. So guys, nakauwi na kami. Tapos nalabas na din namin yung mga nakuha namin. Natulog na nga yung isa eh. Oh. Ito yung surprise ko sa'yo, Snake. Sarang! Ate, Ano talaga ako, ihatag si mama talaga pa. pag-shoot ihatag mo na nakapagtarong ba? Lagi! Okay na ka? Luto na ako. Oo, okay na kaikot yun. Happy ikot yun. Daga na kayo. Uy, Daga na kayo. daga- Pagkaon sila dito. Wala, daghanan natin yun. Alam yun, na ako ba kay para ka ng kuan? Happy ka? Oh, happy kay ko. Ganang, Pinangga ka, ayaw kalimting nga. Pinangga ka kayo na mo. Ha? Pinangga kay ka na mo.